Maayong buntag mga katuski. Mga kabuntagon. Ako ni finish ang trabaho sa mga panday. Ako rin magtiwas. Yung side yung mga katuski. Ako rin gibuntag ni. Gibuhusan kamay. Yan ang pailan. Dayon dari sa likod na ibuhos. Kaya hiwi mo ko rin siya kung i-straight mga katutski. Kaya dito di ataman ang florinan para nga ma-straight siya tanaw andre straight sa tanaw mga katutski kung ano mo kasundi ang daapay karoon na po ang bato mag hingko. Bukan rasanya. Naik kung masa. Taman pala naik kung masa mga tuski. No?
Maton. Ay, sa terus ya kalau nggak nyeron ya ada pinison pasak kayak kurang di una dari gay mag tiles kung magahin na ni ini sila lumak ko sa naipa ulah ini saya ko na hong dito si dapat lagi ang trabaho at lalo matiwas sa mason kani makan to ito hindi ako na matiwas alam ko yung balik ko wala mo dito yun dako pa ako pa sila lang lagi motiwasan ng kutsi pero naman balik ka sabi mo na kung iya pa rin malikon so ano magod ako ay mantrabaho yan ang trabaho manjud kompleto sa manday pa ko sa una ang mason diyan ako nga limpyo na ganda na mga problema ang tag-iya ay dagang hinibiyaan sa talong daw di manlaw pinising ta tira lang plus
Yan sana ko kadiyot din mga katuski. Ito po ko tiwason dito sa kuwan. Taas sa atok kay magtulo og ulan. Kasi hindi andi kadiyot. Nanon po siya. Pinison na siya. Gaya na ron. Pinis na siya largo. Sa hindi andi. So ito ko yung kabison sa taas. Ito tinan ako kung ito po siya maraglayan na ng panahon kasi magulan sige mas kaya potlo sa nakulan kung napinison man to set kaya nga ulit pinison kahit man bulit sa bulit ito sa atok sa kuan bulitan ng bukasil bulitan ng ron pabelain dito.
Kaya pa kung ano kasi. Laman ko yun. Nag-iiyapak. Okay.
ilong ay magkatufi. Nabi kahilong. Ito ang gusto-gusto sa trabaho. Siya man po siya sa trabaho ko, di ko ganahan sa sila. Focus ko sa trabaho. May lapok ang hulublak. Ano ba yung hulublak? May malapok-lapok.
magtuski. Tangin mo sunod akong pagkabaton. Pagkabit na po sa tiles. Kung ang testingan o kaya ba na ko rin mga tuski. Kung ano ba ni? Wala nila lagi eskwelado mga tuski. Klaro kayo ang gagandit sa file nila. Kanina kanto. Yung tanaw na magtuski. Ini si eskwelado. Basta din tigas kanto. Dagi hapon eh. Sila. Pangitaan o purpose. So, tangin niyo magtuski. Sunod ako nga pagka bato na po niya. Pagtaon ako sa tiles. Kung lang testingan kung kaya ba na po eh. Ako pa na siyang nibilan. Kung pag-ibilado. Sige magtuski. Bye-bye. Tanan. Thank you.